O dahil sa joint pain at arthritis, mag-artrisin. Agamigos, agamigas, may nagbabalik. Programa sa radyong pangsiyensya, pangteknolohiya at para sa masa. Muling iere, diskusyon nasa DZGB na. Mas malawak, mas espesyal, mas makabago. Science good news just for you. Diskusyon Season 2. Kompleto sigurado. Mga kapatid, good morning po. Isang makaagham na umaga sa inyong lahat. Sa pangalan ng aming News Director Mar de la Cruz, ako po ang inyong makakasama ngayong umaga. Ako po si Joshua Bino at kasama natin ngayon ang mga kaibigan mula sa Department of Science and Technology o kaya DOST, Regional Office 5, sir. Alright, si Mr. Dondi Archinwe, ang Project Technical Assistant 4 ng DOST Bicol Scholarship Unit. And siyempre si Mr. Dan Christian Avila, Bicol University BS Meteorology, ongoing scholar po ng DOST. And si Clyde Justin Nate, isang IT specialist and part-time professional lecturer sa Bicol University College of Science. So, scholar graduate po ng Department of Science and Technology. Good morning mga sirs. Good morning, sir. Alright, sabi nila, sinasabi daw na ang katalinuhan ng kabataan Bicolano ay parang bulkan mayon. Wow! Nag-aalab at puno ng potensyal. Ngunit, ang bawat pangarap, gaano man ito kakinang, ay nangangailangan ng tamang tulong at gabay upang ganap na sumiklab. Ngayon sa diskusyon, hihimayin natin ang Junior Level Science Scholarship o kaya ang tinatawag na JLSS, ang programa ng DOST na nagsisilbing tulong sa pangarap ng ating mga incoming third-year college students. Welcome po sa programang Diskusyon Season 3. Yes, sir. Makagam na umaga po sa ating lahat at sa mga taga-subaybay ng ating programang Diskusyon. Alright, so umpisa natin sir yung mga Yes, question sir. and answer portion. Yes, sir. Alright, so para po sa ating mga nakikinig ngayon, ano po ba sir itong tinatawag nating JLSS o kaya ang Junior Level Science Scholarship po ng DOST? So, ayun sir, thank you so much po. Ang Junior Level Science Scholarships po ay isa sa mga scholarship offerings ng DOST Science Education Institute. Ang layunin po nito ay tulungan financially ang mga incoming third-year college students na enrolled sa mga priority science and technology programs. Isa pong goal nito ay masiguro na tuloy-tuloy po ang daloy ng mga dalubhasa sa science and technology sa Pilipinas. Sa ilalim po ng JLSS, meron po tayong tatlong types ng scholarships. Una po rito ay ang merit program. Ito po ay sumusuporta sa mga estudyanteng may mataas na aptitude sa science and mathematics, anuman po ang kanilang socio-economic status. Pangalawa po ay RA 7687. Ito naman po ay sumusuporta sa mga talented na mag-aaral na kabilang sa mga pamilyang may mababang kita o socio-economic status. And lastly po, ang RA 10612 o ang tinatawag po nating Fast Track S&T Scholarship Act of 2013 na sumusuporta po sa mga estudyante na nais magturo ng science, technology, engineering at mathematics sa mga pampubliko or private school pagka-graduate. At yun nga po, bukas na po ang application para sa JLSS simula po April 17 hanggang May 15 po para sa taon pong ito. Alright, so kailangan tandaan, April 17 Yes, hanggang yes po. May 15, 2026. And sigurado ako sir na marami ang gustong mag-apply. Ano-ano po yung mga qualifications,
para siguradong magkakaroon sila ng pagkakataon na maging DOST scholar, specifically dito po sa JLSS? Alright, sir. Para po sa ating mga applicants, dapat sila po ay regular na second-year college student na nag-aaral sa child-recognized university ngayong academic year 2025 to 2026. Ay merong general weighted average na 83% o mas mataas simula nung first year sila hanggang sa first semester ng second year. Dapat rin po wala po silang na-incur na failing marks or conditional marks sa mga nakalipas na semester. And sila po ay dapat natural born Filipino citizen and of good moral character at nasa mabuting kalusugan. So aside po sa JLSS, meron din po tayong scholarship open for incoming first year college students. So if ever po nag-apply na po sila doon at hindi po sila pumasa or na-avail yung scholarship, pwede pa rin po sila mag-apply for JLSS. Alright, so maganda to sir, no? 83% Yes, o mas sir. mataas. Yes, sir. Di ba? At least kayang-kaya ng mga ano natin, Yes, sir. ng mga scholars. And syempre, pag may scholarship, dapat pag-igihan din sa pag-aaral, sir, no? Tama, sir. Ito, sir, na kasama natin, mga scholars. Yes, sir. Si Dan Christian Avila. and si Clyde Justin Nate. Yes. And kayo, sir, bilang kasalukuyang scholar and scholar graduate, ano yung mga benefits na nakuha nyo po bilang mga scholars and syempre, paano yun nakatulong sa pag-aaral po ninyo? Okay po. So, sa akin po na scholar graduate, I already incurred lahat ng benefits po and financial. That would include yung mga tuition fee na hanggang 40K kada academic year kapag private school or university. Also, we experience and benefit from monthly stipend. Yung monthly stipend na yun is 8K po siya. So, that's 2K per week for a month po. Then yung learning materials po, allowance po siya is 10K po kada academic year. So 2 years worth po na 10K po siya. Then may mga additional support tayo like thesis support which has 10K po. We have research dissemination grant na hanggang 50K and may graduation allowance po na 1K. Nakakatulong po talaga siya kasi nga mga yung financial burden po natin ma-alleviate po natin. And may mga times din po na pwede natin gamitin po yung sobra para sa mga other expenses like sa renta po or mismo sa mga other grocery listings po. Ayun po. So, same din po sa minention ni Mr. Nate. So, nakatulong talaga siya sa una-una sa financially. So, mas napadali yung mga pang-araw-araw na panggastos. And since I'm actually from Partido, medyo malayo po siya sa Legazpi. So, yung pang-boarding house, dun ko na po nakukuha sa stipend ko. And yung mga other na expenses like grocery po. So, yun na. Malaking tulong talaga, sir, no? Opo. Yes. Hindi biro pala yung amount. Yes, sir. And, Opo. and bukod po actually sa financial support ng SEI, meron din po tayo mga capacity building programs. So, I was lucky enough na ma-accept sa ilang mga programs sila which is yung Scholars Leadership Camp na mga tinutulungan yung mga scholars na maging future leaders and also yung Scholars Research Camp po. Okay, so papasok ka ng scholar, lalabas kang matindi yung bit-bit mo nga, no? Yes, sir. Maraming Learnings, bit-bit, sir. no? Matulungan ka na sa pag-aaral, malaki pa yung may Benefits improve po. Opo. sa sarili mo. Pero, syempre, pag science and technology courses, di ba, hindi biro ang mga ganong courses. Paano nyo napapanatili yung grades and ano yung inspirasyon para magpatuloy kahit syempre medyo mahirap naman talaga ang mga subjects? Mabigat talaga po, especially if nasa SNT course ka and physics and math intensive yung course na napili mo. So, kailangan mo talagang may mag-inspire sa'yo. So, for me, yung family ka din po. And also, yung malaking tulong po na binibigay ng SEI, which is yung monthly stipend. So, parang dahil doon po, mas ma-inspire ka na pag-igihan yung pag-aaral mo and i-manage ng maayos yung academics mo.
Ikaw, And sir. sa akin naman, since nakagraduate naman ako, scholarship graduate, syempre, my driving force talaga is not only yung sa akin, pero yung pangalan po ng family ko. Like sabi ko, wow, ito yung first time na mag-DOST scholar sa family namin. And wow, nakatapos nga rin siya. Kasi as a graduate of computer science, grabe talaga ang intensive ng computer science and yung data analytics po talaga. And sa akin naman po, ang inspiration ko, partly rin kasi po yung monthly stipend. Pero yung mga opportunities as well as yung mga group organizations po na nakasalihan ko po dahil sa DOST. Yun po yung inspiration to cross that finish line po sa aking graduation. So dahil sa tulong siyempre ng scholarship, dagdag inspiration, sir, no? Hindi biro yung nare-receive pala, kaya talagang magiging mas inspired Yes. sa pag-aaral. Kasi sayang naman, sir, no? Pero sa mga sa mga gusto din na maging scholar, gaya po ninyo, saan po nila maaaring mahanap yung mga beripikadong detalles para po makapag-apply din po yung iba. Para po maka-apply po kayo with complete details and application dates, please visit the sciencescholarship.ph. Again, science-scholarship.ph. Doon nyo hanapin po ang Junior Level Science Scholarships or JLSS para mahanap nyo yung step-by-step process as well as para malaman nyo kung ano yung kailangan yung ipasa and yung kompletong details nun po. Doon nyo rin po makikita na pag naasikaso nyo na po, mayroon naman po silang acknowledgement receipt and parang malalaman naman po ng applicant po na, okay, kompleto na po sila. Dito naman po, i-follow nyo rin po ang mga Facebook pages po na DOST Science Education Institute, DOST Bicol, we have DOST 5 scholarships, DOST Bicol Scholars Integrated Governing Council of Organizations or BU5, the Regional Council of DOST SEI Undergraduate Scholars in Bicol Region. Ayun po. So, follow po natin yung mga Facebook pages na na-mention ni Kuya Clyde. So, actually, I'm part of DOST Bicol 5 po. And magkakaroon po kami ng information caravan entitled Balangibog 2.0 na magsisimula ngayong May 1, 2026. So, maglilibot po kami around Bicol, especially sa mga communities po na hindi madalas maabot ng information, especially about sa mga DOST scholarship programs para mas marami po yung makapag-apply at mahikayat na mag-apply sa JLSS. Ito, sir, na information caravan, Balangibog 2.0. So, buong Bicol po yung lilibutan. Yes, sir. Yun po yung target namin. At ngayong May 1 po, may online caravan po Yes kami. po, sir. So, pwede po nilang i-follow yung page ng DOST Bicol 5 para sa registration. So, on May 1, meron po kaming session in Albay and in Kamsur. And sa following weeks po, pupunta po kami sa mga different schools din, Yeah. universities and colleges po. Maganda, sir, kasi kahit yung mga nasa malalayo, ma-access yung ganitong Yes, opportunity. Oo, sir. Yes. Diba? Naabot kahit yung mga yung palang serbisyong DOST, Yes, kahit sa sir. malalayo, naabot, And syempre, malaking help din yung radio, para at least yung mga Yes, nasa sir. far-flung areas, aware na may ganito palang magandang program, scholarship program ang DOST, di ba? And, ano po ang inyong mensahe, Sir Clyde Yes po. and Sir Christian, sa mga Bicolano na gustong maging JLSS scholar and nag-aaral po ng mga science and technology related programs? Ayun po. So, wag po kayong magdalawang isip na mag-apply sa Junior Level Science Scholarship Program ng SEI kasi napakaraming benefits and privileges po kayo na pwedeng makuha. And also, para sa mga nag-aral ng S&T related programs, padayon lang po. And malaki talaga po yung role natin sa kinabukasan ng bansa. Kaya pag-igihan natin po yung pag-aaral natin. I completely agree po sa sinabi rin po ni Kuya Mr. Avila po. And sa akin rin po, ang aking mensahe lang po is dapat po continue lang po tayo sa ating mga aspirations and sa dreams natin. Kung hindi pa po kayo available dito sa application na to,
at least informed na po kayo and ma-remind po kayo na, ay baka next year pwede na ako mag-apply dito. So, muli po, open pa rin po ang application po starting nung April 17 hanggang May 15, 2026. So, i-kompleto nyo na po, be informed po sa mga Facebook pages namin po, and kayo na po bahala. Yeah, mahilig din naman mag-scroll-scroll yung mga Yes. students. Ano? At least, bisitahin yung page ng DOST para informed sa mga gandang opportunities. Kasi tingnan niyo si Sir Nate Yes, so, and si Sir Christian. Nag-work ka na, sir? yes po, may full-time tas may part-time po. Ayos, ano. Ganyan ang produktong DOST. Malaking tulong, sir. Pero ikaw, sir, ano pang ibang masishare as ongoing pa na scholar po, no? Kumusta ang experience sa pag-aaral, sir? Actually po, I'm very privileged na makapasa po talaga sa DOST JLSS, and I'm very grateful po sa SAI sa lahat ng mga benefits na nakuha ko po, and sa mga capacity building programs na nasalihan ko po, na actually ang dami, yung mga experiences po, parang ang priceless niya po for me, and I'm grateful po na maging part po ng mga programs po na yun. And Ngayon, sir, ano ka na? Third year, fourth year? fourth year po graduating na po. Malapit na, ano? Malapit ka na maging katulad ni, Sana po. Sure na. Sure na? Sure na? Basta DOST. Basta DOST, sure na. Gano'ng karami na yung mga nasalihan mong mga capacity development programs? Actually po, dalawa po. Yung na-mention ko po kanina, yung SLC and SRC po. So, napapakinabangan mo na ngayon? Opo, yung nakakatulong din po sa di lang po sa credentials ko. Yung mga lessons po na natutunan ko po sa mismong events po na yun and experiences po. And yung mga nakilala ko po na mga friends. Hindi ka na, sir, nahihirapan financially paminsan? Actually, hindi na po. Malaking tulong talaga po yung JLSS for me po. So, malaking tulong pala talaga, sir. Baka may Yes, sir. mensahe ka pa, sir, sa ano po natin, sa mga nakikinig po ngayon. Sa akin, sir, gusto ko lang po talagang hikayatin yung mga eligible na applicants na mag-apply sa JLSS dahil napakalaking tulong po nito financially, and bukod po doon, tulad po na nasabi ni Dan, marami po tayong opportunities na binibigay sa mga scholars. Mas makikilala nyo po yung sarili ninyo, baka makilala nyo ang sarili ninyo bilang isang leader. Tulad po ni Dan, isa po siya sa officers namin sa regional organization. So yung organization po nila ay maraming initiatives. So ngayon pa lang po, scholar pa lang po sila, nakakatulong na po sila sa mga communities nila. So if interested din po sila sa mga ganong activities, I highly encourage you po to apply sa JLSS. Yeah, hanggang May 15 po ito, sir. so bukas na bukas pa, no? Yes, sir. Marami na ba, sir, nag-apply? So far, sir, marami na rin po. And hopefully, mas tumaas pa po yung applicants natin sa Bicol region. So, alright. Maraming salamat. Wala po ngayon si News Director Mark kasi may importanteng inasikaso, kaya ako muna yung Yes, sir. proxy. Alright, mga kapatid, nakasama natin ang ating mga kaibigan mula sa Department of Science and Technology. Sir? Yun po, maraming salamat po, Sir Joshua, and sa ating mga sa inyong pakikinig sa aming diskusyon. Sa ngalan po ng aming Regional Director, Romel R. Serrano, kami po sa DOST Bicol ay nagpapaalala na ang kaunlaran ay mas mabilis kung sama-sama, lalong-lalo na po kung may kaakibat itong siyensya. Diyos mabalas po. Alright, mga kapatid, maraming salamat. Yan po ang Diskusyon Season 3. May gusto kayo, sir, batiin? Ay, madami po. May oras pa naman Sige tayo. po. So, hello po sa DOST Bicol 5 family ko po. Kila Amayan, kila Jonel, kila Terence, kay, ang daming minention. Kila Van, kay Bern, kay Ivan, kay Lera, kay John Ree. Sana wala akong Buong nakalimutan. barangay na tayo. Sige Sa lang. BS Meteorology family ko po, especially to my classmates, ID 2022. And sa family ko po from Goa, Camarines Sur. So, yun lang.
At yun, sa akin naman po, isa-shoutout ko po pala ang mga ka-fellow graduates ko na po sa computer science. Congratulations sa atin. Mamimiss ko kayo. Saan mag-reunion tayo agad. And, actually, meron din po kami sa sa builds po. Shoutout po doon po. You are yung pinaka-memorable na organization sa Bicol University ko. And shout out po sa aking family. Thank you so much po. Ay, alam, may... Sige, Sa senior counselors ko pala po sa DOST Bicol Singa, kay La Joanna and kay Rohan. Hello po. And sa mga counselors ka rin from sa PMH. Sige po. May shout na last Sige na lang, lang po. Sige. Shout out ko po ang mga estudyante ko po sa aking mga tinuturuan po ngayon. Shout out po sa inyo and sana makita niyo ang aking inspiration na kagaya ko na continue rin po na mag-aral ng mabuti. Thank you Baka po. may bala kayo tumakbo sa Barangay SK election. May sure voter na sila, sir. Mga constituents. Ikaw, Sir Dondi. So, batiin ko na lang din po, sir, yung mga kasamahan namin sa DOST Bicol, lalo na po sa scholarship unit. Naiwan po sa office namin si Ma'am Joyce, si Sir Alvin, si Ma'am Ruby po, and si Ma'am Agnes. So, sa iba rin po namin, marami pong nagpapa-shoutout sa akin, sir, pero in general na lang po sila. Yun po, maraming salamat po. Si Ma'am, ano pa pangalan ni Ma'am? Siya po si Ma'am Agnes. Ma'am Agnes. Alright. Bueno, abangan po ulit sa susunod na Miyerkules, 10:30 hanggang 11 a.m. ang Diskusyon Season 3. Maraming salamat po sa muli. Josh Fabino, good day. Agamigos, agamigas, may nagbabalik. Programa sa radyong pangsiyensya, pangteknolohiya at para sa masa. Muling i-ere, diskusyon nasa DZGB na. Mas malawak, mas espesyal, mas makabago. Science good news just for you. Diskusyon Season 2. Kompleto at sigurado. Coronavirus ba